Happy Rainy Sunday Family Mukbang! Yan, Honey Bes, ano itong hinihanda mo? Ayan, napakarami natin kakainin ngayon. Timumukbang. At dahil na bagyo, bagyo po, ang lakas-lakas. Ingat po Maririnig tayo niyo po, lahat. sobrang lakas ng ulan. Yan. Ngayon, simulan na Ayan, natin dito sobrang lakas. sa ating crispy breaded spare ribs. Meron din tayong baked lechon kawali. Yun. Meron din tayong lechon manok at syempre yung gulay natin, ginisang Beef. pechay with beef. Oh, sarap. At Sunday ngayon, Siyempre may shoutout. Yan na, damhin niyo po mga OFW yung ulam po rito sa Pilipinas. Yan, bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkaan pinaglo niyo po ngayong alam ito at maraming salamat po. At nagkasalo-salo po ulit kami sa buong pamilya sa isang pagkainan. Nawapoy lagi po kaming meron makakain sa araw-araw at magliligtas po. Maraming salamat po, Ama. Pasabot na ko sa inyong pagtulong na anak sa Kristo na magkabaligtas sa amin. So yun, hanggang sa po tayo ng kamay. mukbang na po tayo. Ayun, Ayun. kuha na tayo. Wala ka nito. Diyan, maraming sabaw. Ayun, oh. Thank you po. Kuha na po. Lalaki. Oo, nakagat muna tayo. Okay. Oh, juicy ah. Kain po. Cheers po. Cheers. Cheers. Lakan po ng manok. Ang sarap! Kain po. Sige na po kayo. Sige na, kain na kayo. Sino may gusto ng breast? Opo. Ano po? Malalaman nyo kasi yung mga healthy breast po. Sino may gusto ng hita? Me. Opo. Ano po? Si Alexander Bes, hita rin yan eh. Yun o. Lucy. Thank you. Kain po. Go, chicken. Sige na. Dito lang naman sa tabi ko yan. Oh. Nag-post ako bigla. Ano unahin ko? Sarap ng gulay. Laki na po. Kain po. Grabe. Sarap ng gulay. Medyo makulat na rin naman. Ba, saan? Wow. Anong sarap. Wait. Siyempre Sunday nga pala, may shoutout. Tabayanan niyo po sa bandang dulo. Oh, hihina na ulan. Ba't sa likod natin? Lakas pa rin. Sarap. Ingat po ang lahat. Ha? Lalo na sa ano, yung sa mga medyo bahain talaga. Yung lugar nila. Sa SM Bacor, nakita ko, lubog daw. Nakita ko sa FB, lubog ah. Parang dagat na yung ano. Tama-tama yung napanood ko kagabi. Bale si Honey Bus po yung nag-play. Pero ako yung nanood. Patulugan na po na. Tulog ako.
Nakakatulog na po ako pag maganda yung mga pelikula. Alam niyo rin po yun, nakulong yung mga tao sa bahay. Habang naulan. Tamang tao, ay lakas ng ulan. Hindi reason. Ay, so recent gising pa rin? Napapanood na rin siya kasi iba na yung nangyayari dun sa bahay. Sarap. Marinated to na yun, no? Ulit. Bagay sa gulay. Grabe. Grabe, no? Isang linggong walang pasok, no? Mm-mm. Doon na lang ako sa ano? Sa gilid na lang plato siguro. May patahan na paglagay ng ano. Nga. Malaki ba yung tissue sa'yo? Pakuha na lang Meron yun, dito. nandun. Hindi ito lalagay para si Bunso naglalagay ng ano. Ng kalat. Doon ako. Sa beses pala nakapasok sa Ration wala na agad pasok. Bakasyon agad. MWF ka na. Ako WTF. Magkahil. Where's the flight? Kasi Ano ibig sabihin ng WPF? where's the flight? With Richard. Kaya magawa natin ito every Sunday na nakakapag-family tayo na. Gulay niya. Yan pa. Kasi gulay. Ni? Nga pa. Gulay. Pero kapare siya. Ang dami ko nilagay sa kanya. Ang dami eh. Lagyan mo na. Bakan gulay. Mamastapunan yung ating ano ating mic. Sarap. Ang beef ni. Nakalagyan Okay na. pa ta. Sarap ng beef. Hawak mo ang beef. Ano po? Dami ko kasing gatil yan eh. Hirap tagtarin. Ano? Di ba yun na naman ba? Kaso. Nung nakita ko sa Facebook, parang sunod-sunod yung ano LPE. Yun ang galing pa nga sa likod na. Kaya parang meron pa na let's pray kasi nga halos May nanggaling sa likod, lumabas sa harap. bumaliktad ang sitwasyon. Lambot din tong ribs ha. Tama yung gusto. Juicy pa. Loob. Ramdam ko po kaya yung mga binabaha. Naku po, makahirap. Lalo na yung malalakas ang hangin. Lahat naman yata naka-experience ng ganyan. Doon, maliban lang sa mga talagang tatas yung Matitiba yung lugar. bahay. Ay, Okay na po. breast? Ikaw. Gusto mo? Saan ako? Breast siya na gusto mo? Breast o ano? Kahit ano po? Ate tayo sa breast na.
Ito mga buto na yun. Hindi niyo pa. Hmm? Yung mga buto. Sorry po. Yung, ay, ito na, meron pa. Okay na tayo, okay na. Ikaw ka na. Isang buong, ay, kalahating breast yun lang. Ito, ano, yung anong, yung daming balat niyan. Saron. Inak malaking ko eh. Sige na. Ito malaki. Ayan. Ayun. Ayaw! Sorry. Ay, ang laki naman. Maliit kasi yung una kong bigay. Pero sa kanila na yung malaki. Hmm? Kaya, Gusto mo ito malaki? Ha? Kahit hindi po. hindi kayo na yan. Hmm. Alright. Napakasa ako eh. Eh, kukunti lang naman yung laman ng isang naibigay ko. Kuha ko rito kanina. Hindi po. Buto. Isang section pa rin kaya, anak. Chop lang. Kunti pala nag-enroll, no? Pero kayo pa rin magkakaswela. Kami umalis ulit. May bago, wala. For sure. Ano yung pa-shoot? Bakit? Di ba pumasok ka? Hindi naman niya ma-scan yun lahat. Bakit? May mga ibang ano, irregular. Mga irregular idol ko yan. Yung bang sinabi, pag sinabing may irregular, yun yung mga naiwan nilang, ano? Naiwan nilang na Marami siyang ano, pwede Na hindi nila i-consider nakuha. kung bakit sila naging irregular. Gusto nila mag-advance. Or may mga, Late sila. meron? or nag-shift. Mm. Tapos na-credit ka. Katulad ko, irregular din ako. Hindi, ikaw naman advance ka eh. Hindi. Irregular, ano. Di ba nag-advance ka? Shifty ako. Pag irregular, dami mong ano, ka-classmate, iba't ibang section. Oo. Oo nga. Alam ko yun eh. Lambot. Grabe itong gulay, sarap. Ay, kumakain ng gulay ah. Apa. Ano kasi, yung Ano? Ay, sige. lasa ng beef. Ako kayo na po ako dyan. Ayun Okay na ako ah. Gulay? Okay na ako. Nakakatayin na natin tuloy. Ginawa ko ng kanin yung sa'yo. Ay mo na, Okay na po. Gulay? May matitigas. O yung mga gatel yun. Nakukuha na po kayo. O, sino pa may gusto nito? Mampa ko. Okay na ako. O, ito na. Yeah. Ikaw rin siya. May dawal na po ako. Nakadalawa ka na? Apa. Hindi tatlawin mo. Gaya natin. Galing-galing to lang tatay ko na yan. Galing talaga.
Ang galing sa math. Dalawa yun. Doon tatlo. Depende kung tiyan. Oh. Ako, pinakamalutong ito. Naka na nga. Wala na. Ito sa'yo. Ayan. Ay, ako, Ano, ang dami naman. Ang dami na nito eh. Ano na lang. kaya ate. Laman to, nak. Puro laman. Ayoko Hindi, na. may buto rin. Alam mo na. Alam ka na. Sarap. Ganda ano natin. Sarap. Mm. Ito. Malutong sarap, tapos malambot yung laman. Ganda luto. Kasi nilitsyon ho muna bago pinirito sa ano. Kawali. Tapos nilagay sa freezer. Tapos nilagay sa ano. Sa freezer. Sa freezer. Mm. Bakit? Naku, balat. Sama. Ano pa? Nak, gusto mo pa? Okay ako. Balat. Balat lang. Medyo makunat yan ha. Medyo makunat. Hindi. Oo, medyo makunat yan. Ano ko lang. Mga nasa gitna po. mm. Mm. Sarap. Manok. Pasensya na po pag gantong family talagang humaba ang ating. Ayaw nun na. Ayaw niya na. Hati tayo. Hindi sa akin. Ayan. Puro buto na yan. Ay, di simulan ko ng ano, shoutout. Eh, anong oras na ba? 18. Wala, sinalam na. Medyo marami-rami ang ating isa-shoutout. Ay, mas maganda kung yung mga nagpapashoutout po sa YouTube po kayo magpunta. Yung galing sa FB. Kasi, ano eh, ang hirap makita. Sa Oo. YouTube kasi ho, talaga updated po ang sagot dyan. Diyan po kayo magpunta. Pero kung hindi naman makapunta, ito tinanong namin kung makikita po yung mga ano yung Message niya. yung comment. Ayan, simulan na natin. Mama Lindalo, okay lang po kami. Nanay Okay lang po. Helen, kamusta rin po? Ano pa ako? Kaparing Beans and Maring Grace and sa kanilang dalawang daughter. Kay Lucit Dizon de Lucilio, Langka Baliero, Josefino Aliscuano, happy birthday! Belated, happy birthday! May Niles ng Taytay, Palawan, Hello po. Kring Dalagan, shoutout kina EL, Marichu, Tita Carding, Tito Ani, kay Chari D, super, Okay ka na? awesome, ng Houston, Texas, USA. Chris Lane Carido, shoutout kay Lola Peng. Belated happy birthday nung August 3. Happy birthday Ay, po. happy birthday po. Desadis Bragat, shoutout Edelisa Cañete from Balamban, Cebu. Hello po. Lydia Ugura ng Japan. Lily DTI. Belen Evardoni, Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Kay Priscilla Cario ng Cainta Rizal. Jessica GN, shout out Jessica ng Caubian, Leyte. Rupa May Peñaranda. Marilu Liamzon ng Cavite. Praxides Taneo. Kay Vilma Palad. Emmanuel Noya. Jean Mendoza Sanyo ng Bataan. Hello po. Generos Calibay Cosajo. Ano pa? Kay Blissy Libre. Ana Valmoria ng Balingasag, Mindanao. Rosemary Del Llanes Sasil ng Davao City. Hello po. Nicole Yaneta Tormes. Darling Wenceslao ng Bilibiran, Binangonan, Rizal. Noemi Hagos. Kay Janelle Rona Kailing.
Hello? Kay Anne-Mary Flores ng Pangasinan, Mark Lester Apolinario, kay Leng Punla Lising, Sheila May J. Orong ng Jensan. At yung taga-Saudi na nagpapa-shout out, yung pangalan niya kasi parang Japanese, hindi ko po siya mabasa. Sa Saudi. Taga-Saudi Arabia daw po siya. Hello po. Ito po. Kuya Boss ng Santa Cruz, Marinduque, Myra Tolidanes, Viola Bocala ng Solo, Pontevedra, Capiz, kay Siyam lang to ng Tatay Palawan, Ami Santiago, shout out Daniela Santiago, Bernadette Santiago, sa kanyang apo, si Krisha Apeta Santiago, Tumala, at sa kanyang manugang na si Senon Tumala. Shoutout din kay Sel Naba ng Davao City. Yun, shout out po sa inyo lahat. Ayan. Po, tapos naman po yung ating napakasarap na family mukbang Sunday, siyempre. Pepe, lagi natin sinasabi, lagi maraming salamat sa Amang Limka sa pagbigay ng pagkain sa araw na ito at maraming salamat sa ating lahat sa pagtulong mo sa pagluto at pag-ubos. At hindi mahalaga kung ano yung nakahain, basta ang mahalaga ay sama-sama kayong pamilya at nagpapasalamat sa Diyos. Oo. Tsaka lagi na-enjoy po yung pagkain. Yes. Pero bago po yan, hanggang sa muli po, kaya biglang mawala.